Okay. Mangan tayo ti itlog. Ken dinengdeng ha. Itlog ken dinengdeng ti kanen tayo. Itlog ken dinengdeng apo. Okay? Di si datay rata ni. Dinengdeng. Ang papigsa ti Ilocano. Itlog. Dalok karabasa. Uong. Basta di si datay yung Ilocano. Tapos talo nga itlog. Namda protina tayo ha. Ang ingay nila. Nagkwentuhan yung mga Ilocano. Hindi kung kunadang champion. Dauong na. Mahan tayo apo ha. Kakabsat. Pampamigsa. Wala tayong pasok ngayon. Late pa. Mamaya. Walang kita ngayon. Hindi mo siya napong. Marichi! Kumusta na kapatid kong maganda? Marichi, kumusta? Asan na si Marichi? Parang nawala ko. Andiyan ba si Marichi? Siya, baka napindot ko Ayan. Sino yan? May pumasok na na kalaban. Ayan. Ating ulam. Kumusta na kapatid, Maris? Long time, minessage kita sa isang Facebook mo hindi mo tinitingnan. Tingnan mo kapatid, meron akong message sa'yo. Itlog. Itlog tsaka dinengdeng. Para may protein na tayo. Para ma-maintain natin yung weight natin. Ang ingay ng mga nagsasalita. Ayan. Ilocano, nagkakwentuhan. Maris, di kumusta ka na?
Mm. Dauong na niya. Uong. Saluyot. Bulong karabasa. Bulong karabasa. Alantam aminan. Malinisan ta tiyan. Kailangan ti ado nga fiber. Importante tinateng kakabsat ha. Importante ang gulay. Yan. Ganyan ang ating almusal, tanghalian. Solid. Tatlong itlog. Yun din. Ano oras na? Tama ba yung oras? At nagliligo na tayo. Kailangan may egg. Yung pinakakanin ko na to. Pinakakanin. No. Gulay. Uong. Mushroom. Okra. Saluyot. Yan. Tapos na yung aking lost weight na na stage. Pero mahinang katawan. Kaya back to lifting ako. Pero pag nag-lift ka, expect mo yung weight mo bibigat. Toning lang. So, bumaba ako ng almost 18 pounds. No rice. Yan. Pagkain Ilocano. The best. Yung okra, walang masasayang yan. So, na-survive natin yung no rice for how many months? Okay. Meron pa natira. Kailangan ubusin. May talong din pala ako dyan. Tapos ito, iinumin ko yung sabaw niya. Patapos na ang itlog. So mga nagdo-low carb dyan, pero ako malakas pa rin ako sa pansit eh. Yun ang problema. Sa noodles. Pero at least, yung rice kasi ang kalaban niya. Magigain ka na magigain dyan. Ang gustong mag-low carb, panoorin niyo si Dr. Grace
Chua Rojo. Dr. Grace Chua Rojo, yan. Low carb, ano yan? Doctor. Ating almusal, tanghalian. Mamaya, pipick up tayo ng kutsinilyo na baboy. 2 kutsinilyo na panglitsyon. So, ito na yung ating final. Sabaw ng saluyot. Ang ating bigote, pahabain natin yan hanggang yan. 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 Okay? Ito ang ating sabaw ng saluyot. Panlinis ang tiyan. Manso. Okay, ayos. Agbiag Ilocano, agbiag Pilipino. Low carb. No rice. Kaya pumayat tayo pero kailangan i-gain natin yung strength. Yung strength ang nawala sa akin eh. So, back to ano tayo? Back to training. Kasi kailangan talaga parang nanghina ako nung nag-start akong ng no rice. Kasi yung aking eating habit din na bawasan. Excuse me. Okay, Babus, Iloco Pinoy, Batang LU.